Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Paano naman makakapag-rehistro ang bedridden o yung may limited mobility na senior citizens? Kagaya po ng sa Civil Registration Service na nabanggit po ni Engineer Grande kanina, ma'am. Nagbahay-bahay po kami sa mga meron pong limited mobility. So meron po tayo previously din until now yung National ID on Wheels. Meron din po tayo ng National ID on boat. And then meron po tayo mga mobile teams din. So sa kalagayan po na hindi po kayang pumunta ng ating mga kababayan, gawa nga po ng pagiging bedridden po nila, pinupuntahan po natin sila sa bahay po nila mismo upang po doon po natin sila ma-register. Ang daming ginagawa na ng PSA para sa ating mga kababayan at congratulations. Thank you. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe.